Kwentuhan pa. Kwentuhan. May mito, kaya nga, kwentuhan. Wala, tulo. Ay, kang makanyan, may nakita ka nila ka. Pinuntak mo. Dami ako ng dribble. Ito naganda yung dribble. Dribble mo. Baka nang takbo. Utang kahit nag-out ka. 1-0. May pangatak na. Nakawan ko na. Wala ka pala, balino. Ay, talaga? Oh, bisita. Kanina. Ang hanap niyo yung mga kwentuhan? Oo, balo. Oh, balik ka po. 3. Ba? Tama ba? Ano ba? Balik ko na. Ay! 5-2. Hala. Oh! So, woo! 4. 4-5 na. Kami mag-iwas na. Wala na. Tagal din ka dito. Jack! Score!
20. O, baka itong drink. Delikado siya. More drink, ha? Oh, more drink. Kailangan ito mo siya pag-ampor. Kaya na more drink. Ay! Wala eh. Pwede yan. Kailangan more drink. Akong piso dyan niya. May ito na rin tayo eh. Tututring nga. Wala yung spot niya pa ako lang. Kaya tama ko lang. Tututring nga po ba eh. Word. May bang spot niya pa ako. Ay, ay. May 20 natin more drink. Buko. Oo, 20. Oh! Oh! Oras na laban na. Ayun na yan. Tring mo kaya? Iba. Ay! One. Zero. 23. Oh. 25 na. Yeah. Ay! Zero. Oh, let's dance. Oh, Zero. ska. Ah! Oh. Dua. Eh? Botong makadeliver yun pa kanya nilagyan baba, oh. Video? May 5-4. Bago mo score mo lang. 5-1. 5-1 pa. Good. Puro ka dribble. Oh. Ah! Come on.
Stephen Curry. Start. Oh! Ate, hanggang. Tinulak. Lola. Kamusta ka may nyaman? Yan, hindi ko na doon. Ito. Iba! Itre. This is what? Itre. What? This ball. Uy! Wala! Jumping! Jumping! 9-6. Kapulang kating. Score. 10-6. 9-6 lang ito. Tambak. Dribble niya. Oy! Push ko yan. Push yan.
Foul, foul. See? Oh. Ano lang mo? Formal yung ano yung 3-5 na naman. 5-2. Sige na. Eh, bata. Sige na. Kapag Oo. Good. Uy, double. Score. Uy! Uy! Score. 7. Score. Score. Sisiu. Sisiu. Score. 10-1. Last 5. Patay. Ay ba? Ay! Score. Ha? Nag-zero? Ay! Ten. Diba? Diba? Score.
Balikan, ito ka niya, principal.